welcome to my channel. So actually this is my very first PC gaming build. So first thing first, yung gamit nating motherboard is the P450 Gaming Pro Carbon AC by MSI. And makita mo dito na sabi is Ryzen Desktop 2000 ready, but they have already updated, or sana talaga once na matitingnan natin yung version ng motherboard from the full screen na siya ay updated to 3000 desktop. Before building ng ating PC, so make sure na meron tayong mga tools such as magnetic screw, some side cutter. So actually ginagamit ko ito sa gunpla, this zip ties for cable management. Okay, now we'll try to open our box of motherboard. Okay, so before na tayo humawak dito sa mismong motherboard, so I won't recommend na tayo hawak sa mga capacitors or anything. Pinaka-recommended is to hawakan yung mga heatsink nila. First things first, kailangan natin na naka-ground tayo. Iwasan natin yung tinatawag na ESD, or else masisira yung ating motherboard or any sensitive electronic parts. Ito ang pinaka-mahalaga. Always read first your user guide or manual. Okay, unbox natin. Since wala akong yun nga yung working mat or yung anti-static mat, so pinaka okay yung itong ating box na pwede siyang patungan. Okay, so we have to remove from the ESD, I mean the anti-static plastic. And another technique para dun sa ating yung sinasabi na yung anti-static is yung wearing ng anti-static bracelet. Now for the installation ng ating processor, so ang gagamitin natin is, okay, so we're gonna use install natin ng Ryzen 5 2600. So it's a 2000 series, medyo yun nga, medyo luma, but still okay naman. Maganda yung performance niya. Since maganda yung performance, meron siyang included na yung stock cooler. So fair warning for installing natin ng ating AM4 na processor, na huwag nating hawakan yung kanyang pin. Okay, to install our processor, first itong lever, pull natin up. Now for the processor, so huwag nating hawakan sa ilalim kundi dito lang sa tabi. So ang tamang alignment, of course, yung meron siyang text dito na going downward, so dapat ganun din. And hindi natin kailangan i-push or anything, just lagay natin din, tingnan lang kung medyo nakaano siya, fit, then saka yung kanyang lever, baba natin. So ang pangit lang sa AMD motherboard is yung halimbawa tatanggalin mo siya kasama with the cooler, na papasama yung processor with the cooler. Unlike sa Intel na meron siyang bracket na naka-hold, kahit tanggalin mo yung cooler niya, hindi nakakasama yung kanyang processor. Now that yung ating processor is naka-install, so next natin is yung pag-install ng ating RAM. So this is a G-Skill Ripjaws. It's a 16GB with 32,000 Hz. So it's siya yung CL16 or cache latency 16. So medyo okay siya, mabilis din. So mostly yun talaga pinaka-recommended. Okay, since dual channel yung ating RAM, so ang pinaka easiest part ay yung iano lang itong the second and the fourth lagi. Yan yung unang hinahanap ng ating para ma-activate yung dual channel. Once na inano mo siya, pinagtabi mo, actually magiging single channel lang siya. So itatapat lang natin yung, sabihin natin yung parang bungi, then so ipupush natin pababa hanggang automatic yung kanyang yung notch, and there you go, nakalock na siya. So same din yung sa isa nating DIMM slot. Okay, so yan na yung ating dual channel system ng RAM. Next is yung install natin yung cooler. So yun na, kailangan natin ng screwdriver. First, kailangan natin tagal itong screw. If kung meron kayong mga third party na cooler, so hindi na kailangan tanggalin to. Mostly yung mga pang nito may mga hook na lock. So basta ang kailangan natin is yun nga,
is a magnetic screwdriver. Okay, now we're going to install our stock cooler, yung AMD na rate cooler. So, siya ay na siya, pre-applied ng thermal paste. So, it depends kung saan nyo gusto ang posisyon. Basta hindi siya tatama sa kung ano sa ating heatsink or RAM. Okay, then we're gonna need to screw. So, crisscross. Okay, so once na nag-lock yung kanyang cooler natin, connect lang natin yung 4 pin dito sa ano. So, it depends. Basta meron siya nakasulat. Kasi CPU fan 1, since wala tayong M.2, so for future use only. And now we can install this thing sa ating sa case natin. Okay, so now use sa ating case natin. We have here, so it's a mid-tower. May kasama siyang magnetic filter. And first thing first, hindi tanggalin natin yung mga side panel. So ito yung mga thumb screw. So apat yan. Ito yung ating, dito natin lalagyan yung ating motherboard, including yung mga components. Pero first thing first, alamin nyo muna kung yung mga standoff screws. So ano ba yung nagagawa ng standoff? So basically yung standoff is para hindi mag-short circuit between your case and your motherboard. So since ang ating motherboard yun nga yung B450 by MSI, ATX siya. So along this whole corners, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, parang either 9 standoff screws ang kailangan natin or 8. Basta titingnan natin ulit yung motherboard. So doon natin i-install kung ano yung katapat nun. Ito yung kailangan natin. Ito yung stand-up screws and ito yung ordinary screw. Yung 8 nating install. So, okay. So, titingnan natin sa motherboard. Ito yung paglalagyan natin, no? Sa PC case ng stand-up screws. So, ang pag-install ng stand-up, so, kahit di na kailangan ng screwdriver, kahit kamay mo lang. Pero, pwede rin tayo gumamit ng mga long nose or yung mga pliers para yung parang mahigpit na kunti yung ating standoff. Okay, so now our standoff are now installed. This is yung sham nating standoff na naka-install na. So ito yung IO shield natin. So make sure na aligned siya sa ating motherboard. So ipupush lang natin hanggang hanggang marinig natin yun. Perfectly fit na. Basically, hindi naman lahat ng motherboard ay of course kailangan natin lalagyan ng parang ganung process. So, mostly yung mga, lalo na yung mga ITX, yung mga mini ATX or MATX, ano na yan, mga pre-installed na yung kanilang IO shield. Let's proceed for installing our motherboard. Ngayon, so ang tamang hawak ay of course yung ating dito sa cooler. And then, so medyo mabigat lang. So may konting alalay lang sa ating. Okay. So, sana hope this will work. Tatapat natin dun sa IO shield. Once in place, we can now screw. Tatapat natin yung sa mga standoff natin. Install natin standoff. Then, once okay na, so we're gonna screw. So, hindi naman kailangan sobrang higpit na pagkaka-screw. Basta yung mag-lock lang siya. Next is yung pag-ano natin ng mga front panel. So before that, na itatayo natin na maayos na pwesto. And we're gonna remove the other side. Ito yung ating mga front panel na connection. So, nandito yung mga switch, USB 3 port, including yung mga power on switch. Okay, since na nakita natin yung mga connection ng front panel, so mostly pansin ko, karamihan ay nandito sa pinakailalim. So, it depends sa type ng inyong motherboard. Meron kasing, halimbawa, itong USB 3 nandito sa malapit sa SATA. So, on yung mga switch. So, sa pagko-connection, so makikita nyo may mga nakasulat na yung mga USB, yung mga rainbow, so RGB controller yan. Then, may mga audio port. So, yung mga power. So, makikita natin. Kumbaga, recommended ko tingnan yung mismong manual kung saan yung mismong yun sa mga socket niya. Okay, so for example, connect natin yung USB 3. So, dito siya yung magagaling sa ilalim since siya yung pinakamalapit.
Okay, so alamin natin yung alignment. So makikita yung notch. Then, pupush natin ng konti. Yung positive, then power switch. So yung sa ilalim nun, ay yung HDD, LED din, na positive and negative, and yung reset. Now, ito yung ating USB, yung mga USB 2. So this is USB 3. Ating audio, isa pinakatulo. Actually, meron tayong isang extra na yung hindi ko na kinonect yung LED SW. So, hindi naman natin kailangan yun since wala naman tayong controllable RGB. Then, send na tayo dun sa ating, okay, yung kailangan muna natin install muna ng ating mga hard drive. First, since I have this, yung 3.5 inches, yung kanya 2 terabyte. Install ko na siya ng plastic na yung docking bay. Lalagay dito sa kanyang tray. And then for since wala akong SSD pa, so I have this na pre-installed na ito ng Windows na 2 terabyte din na HDD. So, hindi ko siya ito i-install. So, ito ay sa likod ko siya ilalagay. So, madali lang i-scroll ko lang. Then, yun. So, now naka-install na yung ating dalawang hard drive. So, i-ano natin. Lalagyan ng yung SATA data cable. So, meron siyang, yun nga, isa ay 90 degrees. So, dito ko gagamitin. At yung isa ay dito naman sa ating hard drive. SATA mo na sa baba. Then, SATA 2. Oh, this thing works. Yung power supply na gagamitin natin is yung Sonic 650 watts. Problema lang is isa siyang non-modular. Ito yung anti-vibration pads. So, mahalaga yan sa case para hindi maano ang ating power supply. Okay, so ito na yung ating power supply. Yung Sonic Core GC6050. 650 watts na yun nga, 80 plus gold. So, recommended ko na yun nga, yung 80 plus gold dapat kaysa sa mga bronze or white. Medyo hindi siya pwede sa mga overclockers. Ang disadvantage lang is isa siyang non-modular. Kung makakahanap kayo na medyo mas mura non-modular, make sure yun nga 80 plus gold. And yung kilalang brand such as yung mga Cooler Master, yung mga Corsair, etc. Proper installation. Of course, itong fan dapat nakaharap pababa, hindi pataas, or else yung masosuffocate yung ating CPU, yung ating PSU. Okay, so ito yung baliktad, yung bubuhay sa baba, nakaharap ang fan ng ating PSU. Okay, so now na naayos natin yung posisyon ng ating power supply. So, kailangan natin yung kung ano yung pwedeng screw. Actually, ito yung medyo malaki ang ano niya, yung head, yung top head. Ialalay natin from dito, itutulak at pupush natin going through here. So, okay. And once na installed, yun. Okay na. Iayusin natin. Yan, kay cable. I-install natin cable sa mga motherboard. Mga SATA 24 ports later on. Now, ito yung pinakamahirap na part natin. Yung i-connect natin sa mga PCIe, sa mga motherboard, ating graphics card. Oh, speaking of graphics card, gagamitin natin yun. Yung 5600 XT by Sapphire Post. Medyo hindi ko lang kung alin yung unahin ko. Siguro yung ating graphics card muna i-install natin bago itong mga cable. So, okay. So, naka-ready na yung ating Sapphire Pulse na 5600 XT. Okay, once na na-loose na siya, so slide natin. Kasi dito yun natin yung kanyang lock, parang bracket ng ating video card or yung GPU. Tatanggal natin sa ating static, and dito natin siya i-install sa PCIe. So, ang kaganda lang dito, yung kanyang PCIe slot is yung medyo may metallic. So, hindi siya aluminum. And meron siyang, lock mechanic. So, para hindi siya magsagi or yung malus yung balance ng ating. So, since mostly dalawa agad ang kain, so the first and the second, pupush lang natin. Bend lang na konti hanggang ma-remove. Now, to install our GPU. Check lang natin kung yung kanyang slot ay yung wala siyang
cover. Then, tatapat natin dito sa ating PCIe. Sure. Tama sa PCIe. So, tama siya. Okay, so, after nun, i-screw natin sa kanyang magiging dito sa ating basta magtapat yung tatapat yung mismong bracket ng ating GPU dito sa screw hole. Then, i-screw natin. So, ano na siya? Screw and tightly secured na siya. So, remove na natin itong mga plastic cap. Ito yung mga HDMI and DisplayPort. Ang Sapphire 5600 XT ay mayroong yun nga, tatlong DisplayPort at isang HDMI. Yung last natin is yung pagkakabit ng sa ating PSU. Ito yung 24 pin, then yung may 8 pin, then additional 4 pin. Yun yung sa overclocking yung ating PCIe at yung para sa SATA cable. And then, yun na, okay na siya. Okay, now we have yung 24 pin. So, simple lang siya. And once na nag-click, sabihin, okay, nakalock na siya. Now, for dito naman sa 4 pin. And addition 8 pin. Install natin yung 8 pin. So, yung 4 plus 4 na pin. Yung isang bakanting pin, yun yung for overclocking. Problema, hindi pala ng ating power supply kasi 650 watts. So, dapat pala mga 750 watts. So, yun yung nagsusupport sa mga overclocking features. Then, i-install natin ito. PCIe, yung 6 plus 2 pin. Then, first na ko na para hindi yung ating bakanting PCIe cord ulit. Then, yung for the motherboard, yung 24 pin. Then, yung next natin. And yun pala, nirevise ko yung SATA cable. Actually, kanina kasi yung ginawa kong 90 degrees. So, hindi siya maganda sa ating cable management. Then, yun na. So, ang kasunod natin ay yung installation ng ating mga fans. So, yun, ating case fan is Molex type. RGB 120mm. So, ito yung sinasabi natin yung fan. Yun, medyo plastic pero na-test ko naman siya na okay naman. Mayroong airflow. So, paano ba ang ating installation ng airflow? So, since 6, so, dalawa dito sa ibabaw, then tatlo dito, and isa dito sa back. So, ang magiging flow natin is first, itong front intake, then meron dito isa from the top intake din, then isa siya yung outtake, and first dito sa likod siya yung magiging outtake natin. And madali naman siyang installation kasi may mga mga screw holes. So, then afterwards, yun, okay na siya. So, pwede natin i-test. Cable management muna. Then, i-test na natin kung magpo-post siya. So, additional information pala tungkol dun sa intake and outtake ng yung airflow natin. Makikita naman natin mostly sa mga ibang fan, meron siyang diagonal arrow. Merong going up, then may going left or right. So, ibig sabihin yung left or right, yun yung intake, outtake ng ating fan, yung airflow. Then yung going up or going down direction, yun yung kanyang direction ng fan. So, paano pag katulad nito, wala siyang directional. So, mostly dito siya babase dito sa frame na tinatawag. Ibig sabihin, pag ito yung likod niya, ibig sabihin, ito yung part na yung outtake ng flow ng So, ibig sabihin, going from right to left yung airflow dito. Okay, so now, na-install natin yung front natin dapat na screws. So, ang pangat lang dito sa case na nakuha ko is wala siyang filter. So,
Yun nga, okay. Medyo i-maintenance lang natin just to yun nga, prevent lang na magkaroon ng dust ng ating loob ng CPU. Okay, so far so good. Kompleto ng ating installation of fans. So papansin nyo, this is the intake. Ito ba siya pababa? Then ito yung magiging palabas. Kasabay nitong nasa back. Then ito yung intake. So tatlong intake. And yung cable management, so siguro naman ayos na ito. So ito yung ating backlit, yung mismo side, other side ng ating CPU. And you see, yep, medyo mahirap lang ako cable management. Ito talaga yung pinaka-hardest part sa pag-build ng PC. Siguro ang technique dito is i-cable tie natin or zip tie yung mga front, kung ano yung nasa front panel at yung kung ano yung nasa motherboard, and then kung ano yung nasa ating mga RGB fans. Then yung mga hindi naman kailangan, so itatak in na lang natin dito sa ilalim tong docking bay. Okay, so yun cable management natin. Sa akin okay lang kahit hindi siya magandang so mostly tambak, marami na tambak dito sa left side. And almost forgot, yun nga palang itong MSI may kasama siyang antenna, so i-install lang natin yung ating wifi antenna yung binanggit ko kanina. Ito naman yung for the second one. Now, okay. So naka-dock in place na, and now we're gonna test na. So since HDMI lang available natin, ito natin sa HDMI port, then we're gonna use our element dito sa USB. Wag lang dito sa BIOS. So yan yung pang-update ng BIOS sa Kubay Dash para dun sa, then yung USB ikakabit natin for yung sa keyboard natin. Then we're going to proceed kung gagana nga. Now everything is ready. I have the keyboard here and mouse, so I'm still there, the wireless. So I will turn on the switch and then power supply. Now let's see. Working. Now the problem is no signal. Okay. Yep, I think it works. Okay. Yep. So it's working. Okay, so port 2 detected. That means I have a problem on it's either the 2.5, I don't remember which one is the 2.5 or the 3.5. No, it's the 2. Okay, so current RAM. So export. And which cables? Okay, so case lock, XMP, then 4x1, and DRAM. So since it's a 3200, so we have 4. We should go to lock. XMP. Windows enabled. Okay, build version is E7-85. It's built 2019. So we're not sure if this one is tested or updated to our let's just say 3000 series support. But since I don't have a 3000 series support, 3000 processor such as 3600, save exit, save changes in the boot. So my problem now is installing the Windows and for some application, and that's how you build a PC. And yep, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. My name is Rain, and signing out.